Hey guys, what's up? Welcome back to my channel. So to my new subscribers, thank you so much for subscribing to my channel. So in today's video, I'll be reviewing the latest brow product of Ever Bilena, and it's called the Pro Brow Duo. It looks like this, guys. So nakuha ko tong product na to nung nag-attend ako sa AD Influencers Party last December 2017. And yung nabigay na shade sa akin is in the shade Play. So it looks like this, guys. Dalawa yung shade nila. Ito yung pinakamaitim. Yung pinakalight naman nila is yung Pure. Good thing yung binigay nilang shade sa akin is yung shade na Play, kasi I feel like kung Pure yung binigay sa akin, hindi magmamatch yun sa hair ko, kasi sobrang jet black ng hair ko, and I really don't think na magiging maganda yung itsura ng makeup ko pag ganun yung kalilitawan niya, guys. So ayan, I'm excited to be trying this one out kasi hindi pa ako nakagamit talaga ng brow product na powder. Usually kasi ang ginagamit ko is brow pencil. So dun na, okay na ako, na-achieve ko na yung kilay goals ko dun. So dito, meron itong powder product. So na-excite ako dun, guys. So wala akong pang kilay ngayon. I'll be testing this one out. Kung ma-achieve nga ba natin ang kilay goals for only 195 pesos. So if you're interested in how this video will go, just keep on watching, and yeah, let's start, guys. Okay guys, so let's start. So makikita niyo yung packaging niya, ganito. So nandito yung shade niya, and to be honest, itong packaging na to, maganda siya ha. Hindi siya super luxurious tingnan naman, and hindi din siya super cheap tingnan. Nasa gitna lang siya. So pasado na sa akin to. And then, meron siyang step 1 and 2. For step 1, outline and fill in sparse brow using a light pressure. And for the step 2 naman, sabi dito is apply brow powder centered down to the tail of your brow. So dito sa product na to, sa packaging niya, walang nakasulat na claims. So hindi naman ako nababother doon. And then, pero meron siyang nakasulat na ingredients. So, I mean ingredients ng pencil at saka ng brow powder. So ayan. This product is 185 pesos sa ibang store, and sa ibang store din, 195 siya. Medyo nawi-weirdahan ako sa pagpaprice ng Ever Bilena, pero I really feel like merong proper reason kung ba't din sila nagpa-pressure ng ganun. So, feeling ko pag provincial, tsaka sa metro, merong difference. Okay guys, so zoom in ko na kayo para mas makita nyo ng clear yung pag-apply ko nitong brow product na to. But before we start, tingnan muna natin kung gano'n siya kadami. Okay, so sa brow pencil, ganito siya kadami. And then, for the brow powder, tinatwist yung takip niya, opener. Tinatwist yung takip niya. Tapos, meron siyang spring. Like, meron siyang spring na ganito. So, dahan-dahan lang kayo kasi baka pagka ganin nyo, biglang tumasik sa kabilang bahay, besh. Hindi ako makontrol. So, ayan. Let's start, guys. Guys, so ganito yung itsura ng brow pencil. So in-outline ko muna yung brows ko. Hindi pa ako gumamit ng powder product. So ito yung powder kasi. So ayan, ganyan yung itsura niya. In-outline ko muna siya. So makikita nyo, meron pang kulang-kulang na part banda dito. So ayan, ipi-fill in ko na sila with the use of this powder product. So let's start, guys. Brow look, ito yung wala, ito yung meron, guys. So I'll be finishing the other eye off camera, and I'll be right back with my final thoughts. Okay guys, so my final thoughts are, grabe, this product over here, yung brow powder, hindi talaga ako sanay. So, pagdating dun sa patilos na brows ko, hindi ko talaga na-achieve yung on-fleek kilay, kasi once na dinab ko na siya, hindi siya, or lumalikpas na siya dun sa on-fleek shape ko. So, kasi yung applicator niya medyo mataba-taba. Though I'm not asking na paliitin pa nila to, kasi feeling ko hindi lang talaga ako marunong gumamit ng brow powder. So, for the brow pencil naman, sobrang the best nito. Kahit grabe, sobrang nipis ng itsura niya, pero parang feeling ko sobrang tibay niya. Gets niyo ba yung point na yun? And then, kaya gusto ko din to yung ganitong shape. Mas sanay kasi ako sa ganitong shape. Mas nakukuha ko yung desired shape ng kilay ko. And sobrang the best ng ganito. And when it comes to like application for my brows, dun sa illusion na gumagawa ako, sa illusion na ginagawa ako sa brows ko, hindi ko nararamdaman yung pagka-waxy niya. So actually, hindi ko man masyado nararamdaman talaga na parang may wax to. Though, I'm not sure baka din may wax. So, hindi ko lang talaga ma-feel na meron siyang wax. Kasi sobrang lightweight niya sa pakiramdam. Unlike those other brow products na pag in-apply mo ng marami, talagang na-feel mo yung wax na mumuo na siya dun sa kilay mo. Especially dun sa skin, kung saan ka nagdodraw ng illusion. Sobrang hindi ako fan ng ganun. And ito, hindi siya ganun klaseng brow product. Kaya sobrang the best para sa akin to. That's it. Thank you guys for watching. I hope you did enjoy this video and sana nasagot ko lahat ng mga questions niyo regarding this brow product. So, don't forget to like, subscribe, and share this video to your friends. See you again next time. Bye!